bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinabi ko sa asawa ko na gusto ko ng divorce. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang pasalamatan ka sa pag-ere ng secret file ko. Nagulat pa nga ako kasi pagka-uwi ko ng bahay, ang unang bumungad sa akin nang buksan ko ang TV na naka-YouTube ay yung bagong uploaded video ninyo. Pinakinggan ko lahat. Tiningnan ko ang mga komento at payo. At dahil doon nagpapasalamat ako ng marami. Eto ako ngayon. Gustong ituloy ang aking kwento. Ako ulit ito, si Lara. At ito, ang aking secret file. Dahil sa dinanas ko kay Demo, naging mas matatag at matapang akong babae. Pakiramdam ko ay namatay. Namatay ang dating Lara. Na matiisin at tahimik sa lahat ng bagay. Communication is the key, sabi nga nila. Pero sadyang narcissist at selfish si Demo. Kaya sa tuwing meron akong binibring up na issue sa kanya, hindi niya ito tinatanggap. Hindi niya matanggap na siya'y nagkakamali o anuman. And sadly, sa Middle East countries, tingin nila sa mga Pinay ay katulong lang. Ikinahihiya ako ng pamilya ni Demo dahil sa lahi ko. Hindi dahil sa itsura ko. Pero lahat ng yun tiniis ko. Hanggang sa sumabog na ako at hindi ko na kinaya. Nakipag-iwalay ako kay Demo. I made sure na stable ako at kakayanin ko. Malaking hakbang yun para sa akin. Kung mabibigo ako, baka tawanan niya pa ako. O baka hindi lang siya ang tatawa sa pagkadapa ko. Baka buong angkan pa niya. Siyempre, hindi tayo papayag sa ganon. Because I believe that the biggest revenge is to show them how you survived. Show them that you are stronger after all the troubles and traumas that they caused you. So, ganun ang mindset ko sa sarili ko.
Hindi ko siya kinausap o kinibo right after ng divorce namin. Dahil para sa akin, tapos na. And by the way, ang divorce sa Muslim ay iba. Kailangan lang sabihin ng lalaki na, I divorce you ng 3 beses. Pagkatapos noon, ay invalid na ang kasal ninyo. Kapag minsan lang binanggit ng lalaki ang salitang I divorce you, bibigyan kayo ng 3 buwan as grace period. O sabi nga ng judge sa korte, kailangan 3 beses. Reglahin ng babae para maging valid ang divorce ng tuluyan. During this grace period, pwede akong pauwiin ni Demo pabalik sa bahay namin uli. At mababaliwala ang divorce namin at magiging kasal uli kami. Kaya sa panahong yun, todo tago ako sa kanya. Umuwi ako sa Pinas para magbakasyon para iwasan siya. Sobra-sobra yung galit ko sa kanya. Naalala ko nga ang sarili ko na umiiyak sa Diyos. Humihiling na sana tatagan niya pa o bigyan niya pa ako ng strength para makayanan ko ang buhay na tatahakin ko. Aaminin ko, DJ Rocky. Nung una takot akong mag-isa. Pero kinailangan kong pagtibayin ang puso't isipan ko para makabangon ako. And besides, pinatibay ako ng mga pagsubok na dinanas ko kay Demo. Ang goal ko, after kong makipaghiwalay kay Demo, na mapatunayan kung ano ang sinayang niya at sino ang minaliit nila. Stable ang buhay ko dito sa abroad. At ang saya-saya ko sa pagkawala ko sa poder ni Demo. Naalala ko pa ang isa sa mga dasal ko sa Panginoon na sana maranasan ko na magkaroon ng partner na tatratuhin ako ng tama. Yung bang aalagaan ako, yung tatanggapin ako ng kung ano at sino ako. Fast forward, mag-isa na lang ako sa isang studio apartment. Walang nasigaw sa akin. Wala akong ibang iniintindi kundi ang sarili ko lang. Walang restriction sa buhay. Eventually, may nakilala akong lokal na Arabo. Ayoko na sanang makipagrelasyon. Kaso, hindi ko alam kung bakit. Todo suporta siya sa lahat ng bagay sa akin. Kung itrato niya ako parang prinsesa. Sinabi ko sa kanya na ayokong makipag-commit. Pero ang sagot niya sa akin ay hayaan ko lang daw siya na mahalin ako. Maiparamdam niya sa akin ang pagmamahal. Sabi ko, ikaw bahala. Aba, pagkasabi ko ng ganun, araw-araw ay binibigyan ako ng gintong alahas. As in, araw-araw. Minsan dadaan siya sa trabaho para iabot ang regalo. Todo suporta rin siya sa mga kaartehan ko sa sarili ko. Pag tinatanong niya ako kung stress ako, kung pagod ako, ang isasagot ko syempre yes. At ang sasabihin niya sa akin, go pamper yourself. Do your nail spa or whatever. Maya-maya pa ay makakatanggap ako na nag-send siya ng pera sa akin. Pang salon ko. Kaloka talaga. Isang araw alam kong dadaan siya sa akin. Kaya sakto, pinagpalaman ko siya ng bread na may peanut butter. Pagkaabot niya sa akin sa regalo niya, ay iniabot ko rin sa kanya yung tinapay. Ang dami niyang thank you sa akin noon. Hinalikan pa nga niya ang kamay ko. Non-stop ang pagpapasalamat niya. Kinabukasan pagdating ko sa opisina,
may regalo sa table ko. Nagulat ako. Isang set na puro diamante na alahas ang natanggap ko. Meron pang note na, "Thank you for your effort. This is my token of appreciation." Ano raw? Dahil lang sa pinalamanan ko na tinapay na peanut butter? Nagugulat ako pero mas naiiyak ako, DJ Rocky. Para akong tanga na bigla na lang maiiyak dahil naaalala ko yung dinanas ko kay Demo. Pinagluluto ko siya. Nagigising ako ng 5:00 ng umaga. Todo alaga ako. Tapos ang ending, ikinahihiya ako. Tapos aalipustahin ang buong pagkatao ko. Samantalang etong bagong nagmamahal sa akin, wala man lang hinihiling na kapalit sa akin. He's just 29 years old. Local Arab. 1 year na kaming magkakilala. Hindi pa rin nagbabago ang trato niya sa akin. Buong pamilya ko nga naka-gold na ngayon dahil sa kanya. Sa panahon ng pagiging malaya ko ay dumami ang mga kaibigan ko. At sa panahon na ito, nakilala ko bigla si Wolf. Yes. Si Wolf. Bata rin. Kaedaran ko pero matured mag-isip. Arab national din. Matangkad. Medyo magkapareha sila ni Demo na mahilig sa gym. Magkakilala sila pero hindi sila magkaibigan. Nakakasama niya si Demo sa gym dahil iisa lang yung gym nila. So, binild ko yung sarili ko. Nag-decide ako mag-gym. Doon ko nakakasama si Wolf. At may isang beses nag-selfie kami ng mga kaibigan ko kasama siya. Tinag ko sa post ko si Wolf. Inad ko siya sa Instagram. Maya-maya, pagka-uwi namin, nag-message siya sa akin. Then tinawagan daw siya ni Demo. Tinanong daw siya kung nagde-date kaming dalawa. Sinabi ni Demo sa kanya na dati niya akong asawa. At ang dami pa raw nitong sinabing masama sa akin. Nabigla si Wolf. Kung bakit siya tinawagan ni Demo. Hindi naman daw sila close friend. Never silang naging mag-close. Naisip ko lang. Bakit kaya ganun si Demo? Hirap ba siyang makamove on? At panay ang stalk sa akin? Nakakarindi? Tawag ng tawag sa akin ng mga kaibigan at kawork ni Demo para sabihing balikan ko si Demo at ayusin namin yung amin? Sa isip-isip ko bakit ako? Ano siya, gold? Wag na. Panunok siya uli sa mama niya. Nabalitaan ko rin na walang makapagpaayos kay Demo. Na-depress raw to. Kung sino-sinong babaeng dinidate. Nakita rin siya ng mga kaibigan ko na may Tinder account. Wala naman akong maramdamang selos o sakit. Well, time will really reveal kung tama ba o mali ang desisyong ginawa ko sa buhay ko. Until kinausap ako ng isa sa kaibigan ni Demo para tanungin kung mahal ko pa raw siya. Kung pwede ko raw ba siyang balikan. Kung pwede raw bang ayusin. At ang sabi ko, wala na akong pakialam sa kanya. Hanggang sinabi sa akin na nagpakasal na uli si Demo sa Arabic na babae. Pinapatanong daw ni Demo kung nagsiselos daw ba ako. Anong say ko? So sabi ko, good luck kay ate girl. Sasabihin ko sana, wish you all the best. Kaso naalala ko, ako ang the best na nahahanap o mahahanap niyang babae. Then nung umamin sa akin si Wolf na napafall na siya sa akin, napapamahal na raw ako sa kanya. Sa una, hindi ako naniniwala kasi mukhang F-boy. Hindi ko siya masyadong sineryoso.
Hanggang sa nakita ko kung paano niya ako respetuhin at ipagtanggol sa mga tao. Lalo na kay Demo. Kapag nagsasabi ng masama si Demo tungkol sa akin at sa nangyari sa amin. Si Wolf, kiber lang. Suporta siya sa lahat ng bagay na gusto ko. Tanggap niya ako. Pinakilala niya ako sa mama niya at wala akong masabi sa mama niya na sobrang lambing sa akin. As in kabaligtaran sa naranasan ko nung una. Panay yakap at halik sa akin. Pinagluluto pa ako ng pagkain. Panay chat pa sa akin. Panay kumusta pa. At kapag naaalala ko yung naranasan ko noon, naiiyak na lang ako. Kaya nga masasabi kong grabe si Lord. Nung sinabi ko siguro sa kanya na iparanas niya naman sa akin yung tamang pagtrato, bigla-bigla namang dalawa sila. Dalawang anghel na ipinadala sa akin. Nakakalito naman. Then one day nagpropose sa akin si Wolf ng kasal. Pero hindi ako sumagot. Sa ngayon, DJ Rocky, ang masasabi ko lang ay blessed ako sa kabila ng dinanas ko. Winasak man ni Demo ang puso ko pero nabuo uli ito. Ipinangako ko sa sarili ko na mas magiging maingat na ako. And this time sa pagpili ng tamang tao, never kong hahayaan na magpaalipusta sa kahit sino. Maging lesson din sana to sa iba. Pakiusap sa mga lalaki. Huwag niyong sasaktan ang partners niyo o ang asawa niyo. Mahahaba ang pasensya at mapagtiis kaming babae. Sagad kumbaga pero kapag umabot kami sa puntong pagod na kami, aalis na lang kami sa relasyon. At hindi na kami babalik pa. Pahalagahan at paramdam niyo na kakampi nila kayo. Na hindi sila nag-iisa sa laban ng buhay. At para kay Demo, malabo mang makarating ito sa iyo pero gusto ko lang sabihin na I know you miss me. I know you miss me. When you saw me with someone else. And now that I'm completely out of your life. I'm no longer yours. I'm no longer yours. Salamat, DJ Rocky. Sinend ko nga pala sa'yo yung picture namin ni Wolf. Salamat ulit. At sana natuto kayong lahat. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Lara. At ito, ang aking secret file.